No? Luto na. Ano namin sa itil? Magandang araw! Ngayon, susubukan natin gamitin ang bagong bili kong air fryer mula sa Lazada. Ngunit bago yan, alamin muna natin ang mga featured specs niya. Kung mapapansin nyo, mayroon siyang 4.5 liter high capacity at iba pang specification na nasa screen. Mayroon din siyang user manual kung saan nakalagay kung paano gagamitin ang air fryer, kung ano-ano mga pupwede at mga hindi pupwedeng lutuin sa loob ng air fryer. Mayroon din siyang ganito. So, nung una, hindi ko alam kung paano siya gagamitin. Pero kalaunan, nalaman ko kung para saan talaga siya. So, ipapakita ko sa inyo. Makikita rin sa fryer ang timer at saka ang temperature setup. So, by the way, nabili natin ang fryer na ito sa Lazada ng worth 1,673 pesos. So, pinurchase ko siya ng January 9, dumating siya ng January 19. Makikita rin sa ibabaw na bahagi ng fryer ang ilan sa mga pagkain na pupwedeng lutuin sa air fryer. So, ayan. Kompleto na. Pwede na nating subukan ang ating nabiling air fryer.